Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Mawalawin. And today's video is pag-uusapan natin kung paano gumawa ng My Defi Pet gamit yung KardiaChain wallet. And una-una sa lahat, maraming salamat sa inyo dahil na-hit natin yung 7K subscribers. So, thank you talaga sa inyong lahat. And about naman sa My Defi Pet, kung may mga concern kayo or may tanong kayo, gumawa ko ng Discord guys. Ilalagay ko na lang dyan yung link sa description down below or ipa-flash ko dito sa screen. So kakagawa ko lang nun guys and pinag-aaralan ko kung paano gamitin yung Discord. So gumawa na rin ako ng Facebook group. So pwede rin kayo mag-join doon. So pagtulungan natin guys yung community nitong My Defi Pet. And pwede nyo rin guys i-search yung aking YouTube channel and then punta lang kayo dito sa playlist. And meron ako dyang nilagay na playlist guys about sa DeFi Pets. Click nyo lang yung all about my DeFi Pets. And abangan nyo yung mga i-upload ko dyan dahil yung mga ituturo ko dyan or ilalagay ko dyang video is about DeFi Pet for beginners. So mag-umpisa tayo guys sa pinaka-umpisa hanggang sa maintindihan natin yung buong flow ng game. So, yon. And kung bago pa nga lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and like this video. And paki-follow na rin ang ating Facebook page and join to our Telegram channel. So, before we proceed to our main topic, punta muna tayo sa ating every video giveaway. So, yun guys, paste lang natin yung URL ng ating last video and then get YouTube comments na natin yan. So, meron 16 na nakasali. So, sa mga gusto sumali guys dito sa ating every video giveaway, andyan yung mechanic sa ating description below. And start na natin to. So, sino kaya mananalo ng 30 GCASH or load? So, congrats sa'yo Zeki, nanalo ka ng 30 GCASH. So, isisend ko na lang yan sa'yo mamaya. So, punta na tayo sa ating main topic. So, yun nga guys, yung unang gagawin natin is i-search natin sa ating Google yung KardiaChain extension. So, kung nasa mobile kayo guys, i-search nyo yung KardiaChain extension gamit yung Yandex application. So, ayun yung gagamitin nyo kapag naka-mobile kayo. And soon guys, tatry natin gumawa ng tutorial sa mobile. Pero ngayon guys, dito muna tayo sa PC or sa inyong laptop. So, click lang natin itong nasa una, yung KardiaChain wallet. Or ilalagay ko guys yung link nitong extension na to dyan sa description down below. Para hindi na kayo maligaw and para ma-sure nyo rin na legit yung extension na ilalagay ninyo. So, yun. Ang gagawin natin, add to Chrome lang natin to. And then, add extension. And checking lang siya guys. Antayin lang natin. Then, dito sa baba, okay. Reload lang natin, na-interrupt yung ating extension. So, add to Chrome ulit natin. Mabagal kasi aking internet guys. Add extension ulit. So, dito guys sa baba, makita nyo naman yung overview about dito sa KardiaChain. So, ayun guys, makita nyo, kapag may nakita kayong remove from Chrome, ibig sabihin na add na yan sa inyong extension. So, ngayon naman, click natin yung ating extensions. Ayan. And then, click natin yung KardiaChain wallet. Ayan. And then, antayin lang natin ulit. And then, may lalabas na ganito. So, accept lang natin guys yung terms of use nila. So, accept lang natin. And then, dito gawa lang kayo ng inyong KardiaChain wallet password. So, 8 characters yan. And then, confirm nyo lang. So, kapag nagawa na kayo ng inyong password, click create lang natin to. And then, dito guys, may makukuha kayong praise or yung inyong security phrase. So, 12 words yan guys. So, itabi nyo. I-copy nyo or i-screenshot ninyo. Pero, mas better isulat nyo guys. Itabi nyo sa notebook ninyo. Para kung sakaling mawala yung inyong account, is mababawi nyo siya gamit itong phrase na ito. So, yon. So, after nyo ma-copy or maitabi sa safe na lagayan yung inyong phrase or naisulat nyo sa safe is click nyo na itong I've copied it somewhere safe. And then yun guys, nakagawa na tayo ng KardiaChain wallet. So make sure ulit guys na naitabi nyo yung inyong 12 phrase para kung sakaling ma-corrupt or mawala yung inyong phone, makukuha nyo pa rin yung inyong phrase kapag sinulat nyo sa inyong notebook or niwalay nyo siya sa inyong mga device. So, yun. So, pag meron na tayong KardiaChain wallet, pwede natin yung gamitin pang bili ng mga tokens, yung DP tokens. And pwede na rin yan natin gamitin pang gas fee. So, yun. So, next is click natin yung new tab ulit. And then, open natin yung ating My Defi Pet. So, punta tayo sa mydefipet.com. So, dito guys, click lang natin yung play now.
Ayan. So, mabagal kasi yung internet ko rin. And then, antayin lang natin yung loading. And then, unang-unang makikita nyo dyan guys is itong Binance Smart Chain. So, pwede nyo yan i-connect kung meron kayong MetaMask. So, ibang way naman yun guys. And yung sa atin, ang pinili natin is KardiaChain. Dahil mas mababa guys yung gas fee nitong KardiaChain. So, yun yung kinaganda ng KardiaChain. And isa pa guys sa reason kung bakit pinili natin yung KardiaChain. Dahil ang pagkakaalam ko yung isa sa founder or yung nagmamanage nitong game is gumagamit ng KardiaChain. Kaya mas advanced daw yung KardiaChain kaysa sa BSC. So, ayun yung pagkakaalam ko. So, based lang yun guys sa aking research. So, isa pang reason kung bakit KardiaChain din yung ginamit ko is ang dami kong nakikitang issue guys about sa BSC, sa pancake swap daw. May mga hacker, ganon. So, comment down below guys kung anong mas trip nyo. Pero dito sa channel na to or sa akin is KardiaChain tayo dyan. So, pag ganito yung nakita nyo guys, click nyo lang itong game. And then, click nyo yung nasa taas, game ulit. And then, may makikita kayo ditong on KardiaChain. Ayan, click nyo lang yan. And then, dito, auto-connect na guys yung inyong account. So, ayan, maglo-loading na lang yan. So, sa next video guys, pag-uusapan naman natin kung paano na tayo mag-a-add ng funds, magbabay ng eggs dito sa My Defi Pet. So, doon guys, makakapag-start na tayo. So, abangan nyo guys yung susunod kong video. And maraming salamat sa mga suporta ninyo. And kung may mga katanungan kayo, just comment down below. Or join nga kayo guys sa lahat ng mga nilagay kong social media links dyan sa baba. Yun, mag-suggest na rin kayo guys ng gusto nyong pag-usapan natin or gawan ko ng content. So, yun. So, siguro hanggang dito na lang yung video na ito and maraming salamat sa inyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!